iti numalaglagi ko ti papan mi bakit ko di abroad ka ako kasla kaya ko mag-abroad Kasay. Aprika pa ba nam? Ikarin na ang nagpasula. manipot pa dito yun Naramit ko may Pray aw, ni Ilocano. apag nagsakha. Yan man yan insubad mo. Sinaktamlain ko'y puso. Di mo inilala. Napudno nga ayat ko. Karing kanya ingka tinalikudan. Martir ang puso na ikala. Anyap ay di serserbida. Nasakit alangin langin ta. Awan amo anak ka basulakin ka. Ikatin na awat nagbasula. Naramit kumit amin ang pagragsakhan. Nimanyag subag mo sinatamlain kay puso. Di mo inilala na puno ng ayat ko. Karing kanya ang katingalikudan. Partira ang puso na ikala. Anya pa'y di serserbila. Nasamit ang langin-langin ta. Awan amo ang nakabasulakin ka. Hindi ta deta. Awan nagpasula. Tay-tay ko amin. Ang gabay lang. Kitang denta. Awan nagpasula. Sikat ng perdi, ng waswas, kendi ayan. Nang keltan, kadagit di araban. Rayaw ni Ilocano Ayan, madama kayo pala nga po nga dumdumgay kasi programa na pauluan. Rayaw ni Ilocano Tinno kayo banda kuya pasyarak man tayan nyo dito lang San Antonio ading DJ Clam San Antonio, Caguayan City, Isabela. Hi mga idol, it's me Carlos Gayamatan. Thank you mga idol. Loving arms, hello DJ. Ako mailim na tuloy kini Tadik Susan. Aywan. Ang damit lang nga po ni Uncle nga Macario da ito. Ikatin na awan nagpasula. Dahil naramit kumit amin ang pagragsakhan. Pwede mo nakatawid sagot niya po ni Uncle na Macario Agne. Sinaktamla Paborito na? kay puso. Di mo inilala. Napot mo nga ayat ko. Karing kanya ingka tinalikudan. Martir ang puso na ikala. Anya pa'y di serserbila. Samit alangin langin ta.
boses ni Manilin.